gehad. En de leraar ook wel onderhand zo. Ja, ja. Dat is een heel andere samen. Hi titas! Kumusta po kayong lahat? Welcome po sa panibagong video. Pasensya at nakalimutan ko pong mag-vlog today talaga. Nakalimutan ko. Kasi ako na-preoccupied ako sa pag-prepare ng pagkain. Baka may bisita po kami kanina. Sila Nanay Fortunata, si Sis Rose, and si Tim. Mga kaibigan po namin sila ng ilang taon na dito sa Netherlands. Mga taga-Friesland po sila. So, nagbiyahe po talaga sila ng mga more than 2 hours para pumunta dito, bumisita sa amin. Matagal-tagal na po kami hindi nagkita kasi the last time we met, siguro yung sa June pala. Pero yung bisita talaga ba, pumunta kami doon sa kanila sa Friesland. Tagal na yun, guys. Before kami umuwi ng Pilipinas yata yun. Before kami uwi ng Pilipinas for the first time. And ngayon lang kami ulit nagkapagbisita kasi nga malayo kami ba dito tapos mga busy na. Pero sobrang grateful po ako sobrang thankful po ako and happy na nakadalaw sila ulit. Kasi dapat sa nung yan na. Uy, nahingog mo. What do you? Don't do anything lagi kay then your nose will bleed again. Bye. No. Hi, titas. Who came today? Nanay? Hi, Lola! Nanay Fortunata. Si Tante Rose and Hi, Lola! And then may mga gifts po sila kanina. Thank you naman po. Sobrang thank you. So kahit hindi po kami palagi nagkikita, no? Para sa amin ni Ruth, isa sila sa mga importanteng kaibigan namin dito sa Netherlands ba nga na mga Filipino family. Ganun. Parang, kasi pag nakikita ko si nanay, parang nanay ko talaga siya. But yeah, nakalimutan ko pong mag-video kanina talaga kasi nga nagluto na ako ba. Medyo late po kasi ako nagising kay late din ako. Kagabi na naman natulog. Sabi ng Ruth, huwag ka nang matulog ng late kay pag the next day daw, irritable daw ako. Totoo naman. Totoo po talaga. Kasi pag wala tayo masyadong tulog and then may ginagawa tayo na may oras kang hinahabol ba. So, naging irritable ka. And notice ko din. So, sorry naman. Nag-sorry naman ako. And ito din sa isa. But yeah, maganda po yung aming weekend. It was fun. Did you have a nice weekend, my love? Yes. Did you like your present? Hi, Lola! Did you like your present from Tante Rose? Yes! Nagway eh. Ako ay sobrang pagod na. Si Ruth after na umalis sila nanay, diretso siya sa bathtub niya. Maglublob siya doon ng ilang oras. Tapos kami ni Ana, dito lang kami sa couch. Nakakumot na po kami kasi malamig talaga. Yeah! And tomorrow, balik trabaho na naman po tayo. Bye-bye. Bye-bye. Dudu yaw kuy. Doy-doy. Dudu yaw kuy. Okay, I will talk to the titas first. So, tomorrow is Monday po. So, ituloy po natin yung vlog tomorrow, no? Nakalimutan ko po talaga mag-video today. Sayang. Kasi marami po akong niluto. Kanina, chop suey ako. Tapos, nag-gyoza. Tapos, paksiyo, yung lechon pa yun nung birthday ko. Paksiyo, tapos yung lechon lang. Yun, and lumpia. Yun yung aming kain kanina. And pagdating nila, tapos ako magluto. So, diretso kami, chika, and kain. And nakalimutan ko na po talaga mag-video. And nag-dessert, lang kami, coffee, tsaka tea, and also cake. Yun lang. But yeah, sobrang nag-enjoy po ako. I'm happy sa aming weekend. Kahapon, it was also fun. Sa birthday ni Loina, nag-enjoy din kami. It was a busy weekend but so much fun. And yeah, matulog kami na maaga tonight kay maaga naman kaming lahat tomorrow. So, i-continue po natin pa-vlog tomorrow. See you tomorrow! Dudu yaw kuy, see you tomorrow. Lewa! Mush mush See you babush. tomorrow. Mush mush babush. Mush mush babush. I love you. Uy. The next day.
Tapos na tayo. Nag-overtime po ako. Ang dilim na. Hintayin ko lang si Ruth at si Ana. Pick upin nila ako. Yun sa kabilang company, oh, ang ganda kasi tingnan pag gabi. Yung light ba. Medyo matagal pa si Ana at si Ruth kasi ipipick upan ni Ruth si Ana sa daycare. Pagkatapos ng work ko, yun din, natapos din si Ruth kaso nagbike siya papuntang work. So yun, uuwi pa yun para pick upin yung sasakyan and then pick upin yung anak ko. Pick upin ako rito sa mga anong oras ako mapipick up dito. For sure, gutom na si Ana. But yeah, I'll catch you na lang po sa bahay. Bahay na kami, titas. Hi, titas. We're home. Yeah. Ano na po dito? 7:35. So, before to patulogin ng tatay, mag-lab-lab muna kami. Cuddle na muna. Aman ka na. Is mamas palangga. Benyo mamas palangga. Yeah. Yes. Nakakapagod po ang araw na to. Every Monday, pagod talaga ako. Kasi busy din kami sa trabaho. Kaninang umaga, grabe. Ang busy kasi dalawa lang kami sa department namin. Tapos maraming urgent na orders ba. Agoy. May isang order pa kanina na sobrang dami. So nagpatulong ako sa kasama ko na mag-pack. Kaya marami pang urgent na kailangang unahin. At ka-survive naman tayo. It's the heart, Maisha. So anyway guys, i-end ko na po yung ating pavilion. Wala po kaming ganap ay si Ruth naglalabas sa taas. After that, mag-ano na siya. Bababa siya, tapos patulogin si Ana. Say do it, titas! Bye-bye, titas. Mush-mush babush. Mush-mush babush! See you tomorrow! See you tomorrow. Doy! Bye. Wait, what's it? I love you. I love you! Je vais... Tada! Ay, suka mo. Ikaw yung nila natin yun. Kinugil na ito. That's it. That was it. Der kann ich.